Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay papakita ko po sa inyo ang pagluluto ng puto maya with mango. At ito na po ang ating mga sangkap na kakailanganin. Unang-una, gagamit po tayo ng 3 cups na malagkit na bigas, ginger juice, 1/2 teaspoon ng asin, 1/4 cup ng asukal. Gagamit din po tayo ng mango puree para sa ating puto maya. Gata. Gagamit din po tayo nitong hiniwa na mangga para sa ating toppings sa ating puto maya mamaya. Ngayon po ay huhugasan ko po muna itong ating malagkit na bigas. Tapos ipapakita ko po sa inyo pag isasalang ko na po sa stove. Tinurn on ko na po yung ating stove. Tapos mahina lang po natin ilalagay yung apoy. Pagkatapos ay tatakpan po natin. So ngayon ay hihintayin po natin na maluto itong ating malagkit. Tapos pagka naluto na ay ipapakita ko po sa inyo ang mga susunod pang mga steps. Ngayon po ay i-check na po natin. So ayan po, luto na po yung ating malagkit. Ngayon ay yung isusunod ko na lutuin ay ang ating latik. Ngayon po ay lulutuin na natin itong ating latik. Isang lata lang po ng gata ang ginamit ko. Kasi konti lang naman po itong niluto ko na puto maya. Paiinitin po muna natin or pakukuluin itong ating gata. At pagkatapos ay sunod-sunod na nating ilalagay ang iba pa nating mga ingredients. Ayan na po, kumulo na itong ating gata. Tapos pahihinaan ko lang ng konti yung ating apoy. Pwede na nating ilagay itong ating 1/4 cup na sugar. Yan, tutunawin lang natin ang asukal. Pagkatapos po ay pwede na po nating isunod itong ating 1/2 teaspoon na asin. Pampatanggal po yan ng umay, kaya po ako naglalagay ng asin. Tapos, isusunod na po natin ang ating ginger juice. Tapos, halo-haloin lang natin para po mag-spread ang lasa ng ating ginger. Habang hinahalo-halo nyo po ito ay nasa medium lang po ang apoy natin. Napakasarap po nitong version ng puto maya mango. Kasi ilang beses ko na po itong nasubukan at napakasarap po niya. Pwede po siyang pang negosyo. Tsaka masarap din siyang iparis sa kape tuwing umaga pag nagkakape kayo. Pwede nyo rin po palang ibalot ito sa dahon ng saging para mas lalo pong bumango. Ngayon po na kumulo na po ito, ay pwede na nating ilagay itong ating puree na mango. Tapos halo-haloin lang natin. Nakakapagbigay talaga ito ng masarap na lasa itong mga prutas kapag nilalagay natin sa mga niluluto natin. Ngayon po ay ilalagay po natin yung apoy sa pinakamahina po na pag-adjust. Tapos pwede na nating ilagay itong ating malagkit dito sa ating latik. Medyo nasunog po yung ilalim ng ating malagkit, pero okay lang po. Masarap pa rin po yan dahil dito sa ating latik. Ngayon ay unti-unti po nating hahaluin itong ating malagkit na bigas.
Ngayon po ay pwede na nating lakasan ang ating apoy para sipsipin po yung latik para matuyo po siya. Haluin lang maigi para manuot po yung latik dito sa ating malagkit na bigas. Yan po, luto na itong ating putumaya mango. Papatayin na po natin ang apoy. Tapos, tatanggalin ko na po ito para ma-serve ko na po. Ngayon po ay hahanguin na natin itong ating putumaya mango para ma-serve ko na po. Hahanguin ko na po siya. Yan, aayusin ko lang po para magandang tignan. Kukuha lang po ako ng tinidor para mailagay ko na po itong toppings dito sa ating putumaya mango. Ito na po ang ating finished product ng putumaya mango. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito at sana'y subukan nyo rin po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!